Hi guys! So for today's vlog is magkakaroon tayo ng room makeover. And kasama natin ang ating buddy, si Chuchay! Hi! So today guys, gabi na. It's already 11 o'clock, yes. So tapos na ako mag-ayos ng kwarto ko. And bukas ng umaga, magi-start na po yung pag-room makeover. So, ang budget dun is 10,000. Kaya medyo malaki kasi 5,000, alam ko, yung labor. Kasi sila na rin yung bumili ng materials, sila na rin nag-set up, and sila rin magpe-paint. So, ito yung room ko today. Ayan. Wala na siyang laman. Ooh, okay, so, yan, empty space. And then, ayan, thanks to my ring light. Ayan po yung computer ko. Ayan, and ito yung kwarto ng kapatid ko. Pero sa ngayon, ang aayusin mo na is yung kwarto ko. So, good night guys. See you tomorrow. Bye! So, good morning guys. So, ngayon, i-build na siya. So, tapos na magbaklas. And, ilalagay na yung patungan. So, let's go! A few moments later. So, ayan na po. Ayan yung bed frame. Ayan yung parang harang. Then, dito yung hagdanan. Yes, and cabinet. Yeah, so ayan na. Konti na lang.
eternity later. So, hi guys! Tapos na po yung room makeover ko. So, it's already 9 o'clock something. So, medyo nag-glowing na yung face ko. Kakatapos ko lang skincare. So, I used Rings Clear Balm. So, andito siya. Tchan! So, yes, effective siya guys. So, ginagamit ko siya. So, I'm so sorry for the background noise kasi yung aso ko medyo nababaliw na. So, ayan siya guys. Yan. So, andyan yung collectibles ko na SpongeBob. And nagpagawa ako ng desk. Diyan yung router namin. Sa taas, yung hinalang salt lamp. And then, ano pa rin yung aircon ko. So, ayan. Ayan sa taas yung LOFT. Ayan. So, yung hagdanan, nilagyan ko siya ng stuffed toys. Yes, may stuffed toys. Stuffed toys and yung first ever Barbie doll ko. Bigay na papa ko. And I have 2 sets of Barbie. Yung iba kasi pinamigay na namin. And yung iba pang mga stuffed toys. Then, skincare dito siya. So, naantay ko pa dumating yung sa Shoppee. Wala pa kasi yung parang mga basket, gano'n. Nag-hauling kasi ako. So, dito yung cabinet. Yan. Yan pa kayo mga gamit eh. Hindi pa naayos. So, ayun, baba tayo. Books. Ay, mga books ko. Tapos, yung helmet ko, syempre. And, yung tulugan ng magulo kong aso. Yan. Yan siya, guys. Yun, may mga helmet. So, okay din sa akin, para sa akin yung gantong setup ng cabinet. Stairs kasi may mapaglalagyan ako ng skincare, display, books, and etc. So, ayan pa rin yung mga nalakbay ko. Sana matapos na yung ECQ para madagdagan na siya. 100 Island, Sunflower Farm, Baguio, Vegan, 100 Islands, Padre Pio, and Tagaytay. So, akyat tayo sa taas, guys. And flex natin yung aso kung nababalaw na sa baba, oh. Ayan, magulo-gulo pa, guys. Gulo pa siya. Nakalagay ko lang. And, punta tayo sa taas. Ayan siya. Ayan yung mga planner ko. Ayan yung mga collectibles sa Starbucks planner. So, ayan. Liit lang yung space. Pero lumuwag siya. Look. O, diba maluwag? So, ayan yung desk. Medyo makalat pa. Lagyan ko yan ng picture. Hindi pa dumadating. Yung laptop. And keyboard, collectibles. Yan.
So, thank you guys for watching my video. Sana po may nakuha kayong idea dito sa DIY loft bed. So, thank you. Bye! Thank you.